Morning. Punta kami na Boracay. First day ni Olympia sa Boracay. With Lolo and Lola. Din sa ha? Ara, ihapit na sa third. Third? Oh. Ayun, no. Sige. Dito ako nawala. Anong train? Ano kaya mga oo. Bakit? Kapag dumaday ko Mga artistang bumaba sa aeroplano. Mga autograph ano yun? Olivia. Olivia. Sarap ako? Wala, wait lang. Hindi ko ba namin. Sarap ka, mauna ka dun, sarap. Ba't ka binabotang ka? Si Dingdong mahiyo talaga. Mobile ka. Picture tayo sa semestre, di ba? Ang dali. Maiwan. Bigay ko na yun.
na kami sa airport. Check-in na kami. Ayan si Edmond. Hi! Hello! Hi mga sa vlog ko. Hi! Panalagaw. Panalagaw. Eh, picture kami yan. Picture kami yan. Artista. One, two. May bag na sa'yo. Iiyak ko. Nakamira. Gagalaw. I love love. Wait lang. Asa? Ano? Bakit? Dali. Dawa ka si Chloe. Close mo kami. Hello guys, we're in the Naiya Terminal 2. I don't know what you're saying. I saw that. Hey, baby. My baby sister's right here. So cute. Huh? Dad, I'll show you, okay? I'm gonna do it again. Dad, can I show you Dad? So guys, papasok na kami ng aeroplano. Hello. Thank you po. Hi. We are delighted to welcome you on board Philippine Airlines. Our heartfelt thanks goes to our Mabuhay Mileage for your continued patronage of the flag carrier. We kindly request all passengers to remain in your assigned seats for the duration of this flight. If you are seated in an exit row, civil aviation regulations mandate that you read the passenger briefing card. Should you wish to be seated, please inform our cabin crew immediately. Allow us to be of service to you today. Ito na pala.
Asan sila? Sila dyan. Ay. Hi ate! Nakalapag din. Menuju kita. Thank you. Oh, sir. Ingat po. So, ayan guys, ito na. Salagdag po. Thank you, sir. Sir. No, wala. Real! Real! Real kinetic sound. You know, I have a station of for the sound. Ayan pala sa mga kaputi. Puti, bulit. Ano ba? It's slowing us down. Sa ilo ka mo. Sa ilo ka mo. Babe, sa ilo ka mo. Oo. Sa ilo ka mo. Rap yan eh. Anong kita? Ano ba? Basket. Hindi madala ta ni Bill. Malita ta. Sir, thank you. I can't believe I lost my water. Ito, sir. Itong ano, mamaya na ka? Na pong malita.
Ang galing. Saan galing? Ah, bumili ka? Lydia! Ano wifi? So guys, ito nga pala yung kwarto namin. Ayan. Dinner lang kami guys. Ha? Akala ko si Bob. Wala si Bob? Si Gab? Ganda ko. Ingat po sila yung papasahin na sa ambulance. Oh, man. Bro, let's go.